si Senador Francis Chis Escudero niingon nga sabina paning akong gipirmahan karon. Kung dili gani mosipot magkakasama kining mga imbitado nga mga tag-iyas kining construction firm, di gani ha mosipot sa ipahigayon nga Senate hearing karong pitsa unos buwan sa Setyembre. Abi ninyo magkakasama unsay isunod? O sige na ito isunod ka? Di man ni magkakasama ato ang papanghandlok? Kay iya ba sa di magkakasama ang katungod sa Kongreso? Or magkakasama sa Senado? Ang ordin mga kasama di aresto na. Ayay! Congratulations, yun, Senate President Francis Chis Escudero. Anang imuhag nga pahinomdom ngadto sa mga kontraktor. Labi na kadto magkakasamang nipalit o gakatong. O sa tong gipalit niya, soy? O sa tong kutsi nga luxury car nga nipalit lang ko ani kay ganahan ko siyang kanabitong purtahan kay may payong. Kuyawa magkakasama, no? Kanto magkakasama nga si Mrs. Vizcaya. Niya karon, atong paminahon magkakasama si Senate President Francis Chis Escudero sa dihang gipangutana siya sa mga membros media kung unsay bahitabo pananglitan og dili magbusipot kini mga kontraktor nga gisabpinahan sa Blue Ribbon Committee nga gipangunahan sa chairman nga si Senate si Senador Marcolita magkakasama. Diya magkakasama para pamatud-an nato nga wa ta maghibo-hibo diri istorya. Senate President Francis Chis Escudero, sir, maimbuntag nimo. Don't get in sa straight to the point. Sundin ang kautusan ng Senado under pain of arrest. Ang proseso ng Senado ay susundan at susunurin namin sino man ang nababanggit doon. So sabihin na ito na sana galangin nila kasi nakalagay naman doon under pain or penalty of law. At yon ay pag-aresto sa kanila para dumalo sa hearing kung sila ay hindi susunod sa sabina ng Senado. Marapat na dapat lamang na tingnan at suriin yan dahil kung naglilipahan na ngayon kaliwat kanan ng mga akusasyon pero sa totoo lang, anumang pagnanakaw, anumang ghost project lalo na, ay marapat at dapat naman talagang tingnan, imbestigahan at parusahan kung sino man ang nasa likod nun. Sa in coordination with the Blue Ribbon Committee ang nagde-deliver nung Sabinas. Kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang Sabina ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado. Don't get in sa straight to the point. Anya, ang sayo na huna ni mo. Ay! O sa to, day? O sa to? Anya, ang sayo na huna ni mo. Oh, di hay! Agoy! Orden di aresto na. Giingon magkakasama ni Senate President Francis Chis Escudero. Sa pinapanaron, aron magkakasama, i-inform mo nga, patambungon mo sa Senate hearing, ang pantungod magkakasama kay di lagi mo patalinghog. Ang sunod pirmahan magkakasama ni Senate President Chis Escudero ang orden di aresto na. Ayan!